Hello sis, mag-love shoutout. Salamat sa pagtusok. Ayan. Sis Lisa Vlog, mag-love shoutout.
最高個樓價公園，即係我哋食嘢，我哋試過咯，係啊，好快㗎。你飲一啖咩話？哦，凍夫，好啊，慢慢呢個。
Wala, nakaupo lang. Inaantay ko yung alaga ko na lalabas, kaya sana all. Twin Remix, mag love shout out. Ngayon lang. Ba't ba kasi English yung mga lumalabas na comment? You're not working here. Ha? Yung yung nalabas na comment dito English na naman siya. Sabi niya, ha ha ha, your manos bleed. Tapos, Ate Jen, sabi niya, I am. Andito, opposite is Kaimol. Yung English ni Lolo, mali-mali. Andito ako sa YMCA. Inaantay yung bata. Ito. Oh, diba? Dito lang sa may tulay. Loko talaga to si Lolo. Tingnan mo yung yung okay. Hi host, good afternoon. Kapsat Jobel, mega love shout out. Mega love shout out ka Kapsat. Thank you for visiting my life. Ayan. I wonder if Grandpa can translate this. Ay, naku na lang.
Hoy, cool lang. Sabi niya, you are only scar on my only forehead. Malala. Hello. Laro ko, mega love shoutout.